Welcome to my channel. Enjoy watching. Naging iruntungan po dito ang pangalan na Mary Grace Piatos. Updated. Kinara po rin daw kalabot sa limod kang pangalan na Mary Grace. Bayata na si acknowledgement kasi ipang kitang pakilamot dyan. Pero hindi kaya ang mahinipiling na pangalan ng mga kaagi si Maga. Ang sabihin po kung ang pangalan na Mary Grace is a graceful person who shares joy. Kaukbangon na tao na naghihiras kasi iyo man na kaukbangan. Kaya pipi, ano ko yung isa Google, hinanap ko lang yung kalabot sabihin ko sa kuyang pangalan. Kasi nakili ko doon ba, kapag sabihin pala ng pangalan na Ryan ay Little King. Sa na hati. Bakit Sedi? Rotiklit Sedi. Pero na inaangay tapula-pula party. Tapula-pula at tola. Anong importansya kan pangalan? Siguro makakita. Kasi naalang ka na sa room. Kung tayo kay Puhan, ang pangalan, hindi. Iyon ang kita magkaroon na ni pagkakakilanlan sa tanang identity. Kaysa sabihin kita ko, babae isa, babae pakalo mo, babae mahirap. O ikaw na babae, kung sino dyan na babae. Sabi ko, maganda, si Sai, pagkabos mag-ibig. At least pag-ibang kitang pangalan para matalang kita ito. Na ang pangalan na papahiwati kung si Isay kita, kung ano kita. Pero sa Biblia po, may ikaw importansya na ipinapakilig ang mga pangalan dali ang sa intang pagkatao, kundi ano ang ginibong kang kaguranan sa intang. Kumbaga, ang pangalan sa Biblia nagpapagiram po ano ang ginibong karakayan ng Diyos sa salita. Kaya kung aaraman tayo po, makapasakit ng Biblia, ikaw din ang pangalan na Ishmael. Buot sabihin, God will hear. Mga tabok ang Diyos. Si Jeremias, ang buot pala sabihin, God has afflicted. Si Ezekiel naman, God strengthens. Magpapakusog. Si Matthew, give of God. Balawag ang Diyos. Kapag Michael, who is like God, siring sa Diyos. Kabain kang Diyos. Pag sinabi namang Raphael, God has healed. Nakapaumay ang Diyos. At pag sinabi namang Samuel, kapag pa ng sabihin, God has heard. Pag sinabi namang Tobias, God is good. At ang natanong niya itong pangalan sa bago sa iyong tababasahon, Elias, kung sabihin, my God is Yahweh. Kasi ang ama ni San Juan Bautista, ang pangalan sa Zechariah, sa Kaniyas na natanong sa Ebanghelyo, kung sabihin pa kaya, God remembers. Nakakagyutong ang tatulungan. Kasi na ito ni Zacharias, si Elizabeth, ang para sabihin, God is abundance. Kasi ang pangalan ni San Juan Bautista na bida, sa kwento niya, tungkol niya sa Ebanghelyo, kung sabihin pala niya, God is Jesus. Pero paano ni grasya ang sa tuya? Kasi na naman inigrasya na ini na ipinapagulong ng pangalan ni San Juan
Bautista. Sa English po, pag sinabing grace, ano po, kung sa inghali ang tataramo ng gracious, it is a gift from God that we do not deserve. Maayong kitang karapatan sa mga grasya na inaakot na hali sa kaguranan. Buon sa una, enot na hinamos, sagkod sa huli. Kaya may sinasabi ang mga Dominican, sa mga Dominicano na pari, everything is grace. Nag-aasa sa kita sa pagkamuot asinhera kan sa tuyang kaguranan. Kaya pag inaas mo ako, minsan mapapaisip ako. Bakit mo kaya inaas mo pa man ako ba? Kahirap-hirap pag ka ng hinihinga. Pero may minsan naiisip ko, herang man sa kaguranan, hindi ko tayo, nagkakangos pa ako. Salamat na lang sa mga panahon, nakakakangos pa. One of these days, pwede lang kung ano iyan. Kaya yun na lang yung mindset ko. Di lang ganda. Depends. Kasi pag nagadalan po ang teolohiya at grasya, malay-lain po ang mga grasya na sa tuyang aaraman. Sarot dyan, iiwanin na ako na actual grace. Ano po yung actual grace na ini? Kung sa mga panahon ng kaipuhan mo magdesisyon na mag-iba ako ng tama, mahaligay ako sa mali, mag-iba na lang yung maraot, tsaka na ang marahay. That push from God that encourages the soul to do good and avoid evil, iyan ang dapat niya itong actual grace. Kung iyan yung konsensya na nagtutulog sa tuya, naiimo yung gibawon. Tamaw ang demonyo. Mararatak ka dyan. Gibawon mo yung marahay, mag-uugma ang kaguranan sa imo as ikaw mag-uugma. Iyan ang dapat natin actual grace sa Tagalog. Yung nag-uudyok sa tuya, tutulod na mag-ibo ni marahay asin magbigay sa mga maraon na gibo. Kaya sa buhay niya ito na paano may mga struggles, kadipisilan, kaya po ang magdesisyon, kung makuha ng burak, o dahil. Pag nakuha na, ibabalik, o dahil. Mabayan, o dahil. Mapakating rapol, o dahil. Ma-attend ang meeting naman, iyo, o dahil. Masimbangon niya, iyo, o maparati. Kapag siring ang kaipuhan ng desisyon sa buhay, ining actual grace ang sa tuyang kaipuhan. Tanganing, tama ang mag-ibutan asin makaligay kita sa mga maling desisyon sa buhay. Hindi pwede nag-flip lang ng coin. O pag-ibon, matuman. Pag-tao, dahil. O kaya maday, pag-at, masimba, pag-event, ma-Christmas party. Dahil nakasalalay sa tsansa sa tuyong buhay, kundi sa grasya, asin sa tuyong partisipasyon sa balaang na iyan at sa tuyang katurunan. Asin mahal kitang ibang masasarigan, kundi ang sa tuyang katurunan sana, asin ang sa iyang mga grasya. Iginagawa po nito si San Pablo, nakulong, when he was preaching and speaking before the Gentiles, yung mga taong inagtutugod sa Diyos, katapos may siyang inagihan na kasakitan sa pagkabuhay, malangani, nakulong, naguto, nilibak, at kung ano pa. Kasi po niyang haliw iyan kang kaguranan, Lord. Kasi hindi mo na huwag akong maray na ano, hindi pa ang hinakarampang ko. Dahil na si mga mararaot na mga tao mag-swapo ay yung mga kasakitan na yun. Ano simpagan kaguranan? My grace is enough. Gusto na ang grasya o tanganing at ubangon mo ang mga
ng mga katipisilan sa buhay. As in grasya na ini, ang sa tuyang masasaringan. Dahil ang sa tuyang mga accomplishments and achievements in life. Dahil ang sa tuyang mga material na possessions, karungalingan, siriman, ang sa tuyang posisyon. As in, na-testingan tayo ng magbaha ni Christine. Paalala nyo, nagbaha. Ano na ginawa? Nagilibok ang gobernador ta. Ano nagilibok ang presidente ta. Ano nagilibok ang padi. Wow! For how many days? Kahit subsubin na yung tubig, hindi matatapos. Wow, naginipo ang mga nasa posisyon. Ay tao, si mga milyonaryo, dahil nahalik ang sa itang kwarta. Ang tubig dyan sa may baraka. So yung mga influencer, kasi mga pamuso, mga yung baga. Kundi, ano pigsarigan ka? Hera, grasya ng kagurandan, na kung pwede paalangon na ang tubig, halion na ang tubig. And God is so gracious enough na kita makaantos sa sinabing oral sana. Talo pa ang mga bagyo nakalihis. Rolling Kita, Ulysses. Magbaha after ating Mayo. Ito, abot lang ang grabe ang mga 5 days sa buhay. And God's grace provides strength for all of us na mga nangangaipo. Inigrasya ang itatao sa tuya. Ning kusog, tangali kita makahangos, makapagpanagos, asin makaantos. Asin dyan ka makukuha ang tatunay asin totoo niyato pagkatao. Na kita, Kristiyano, asin gusto na sana ang grasya kasatuya kagurandan. Mahal kita ang ibang pwedeng pagsalinan kundi ang grasya kan kagurandan. Everything is a gift from God in everything that we do and everything that we are. Kaya pinilikan ko na naman yung pangalan ko bago ako pumunta ng seminaryo. Gusto ko man may meaning ang pangalan ko, Ryan. Sa Ryan. Raging. Pero may galit. Ano, galit na toro. Why? Youthful. Nakaupuan ako kaya. Youthful, maugma. Relax ka. A. Active. Sportsman po ako noon. Basketball lang hindi ko nilalaro. Physical ko sa akin. Kaya ako. Kung may asma na, iloko ko sa akin nakuha. And nocturnal. Kaya nung nagtatrabaho kaya ako panggabi ako sa concert. Nocturnal. Kaya ko okay pagpuyanan. Kasi kung paglaro ko sa seminaryo, pero dahil naangay yan. Kasi siguro gusto ko manalo na kaya mamit pira naman sa seminaryo. Papalayo ko po ayan sa family. Hindi ba ako ayan pa ako. A-Y-A-N. Pero binago ko para lang pa iba. Ito ko A-I-A-N. At ano po yung meaning na gusto kong magkiling sa yung pangarap na nga din mas mahiling ang kagurangan sa yung pagkatao. Yun yung ginibo ko. Alone, I am nothing. Oh, habeba. Alone, I am nothing. Because I need God. I need God's grace. Kunya, puring aldaw na sa tuyong pag-ordinaryo kasi pagkatang sa tuyong pag-ordinaryo. Kasi Lugod kita, mapaginuntungan ko ano ang enot na pangaran niya kong gabos, kan kita binunyagan. Mahal iba kung kita gabos, naging Kristiyano. At magayon, ang pangalan ng Kristiyano, sa dulo may I-A-N. Halion mo ang Christ sa inutan. Ano mo tatanda? I-A-N. Meaning, I am nothing without Christ.
mag-humili. Tama yun. Lagi na pa po sa Facebook. Alone, I am nothing without Christ. Kasi kung yan, makapagpapit sa tuwing kaparangan. Ipapagalalog sa tuya sa iya takulangan na pagkamoon as sinambalawag niyang kaligtasan sa tuya kubos. Kita bagay tumantaman, iyan balaong na as in panagduganta as sa tuyang pangalan na Kristiyano, that without Christ, we are nothing. And we may find God not only in our own names. Kapag ngayon nag-ibuhan, pagpuli pa nito sa araw nito, pag-try man daw pamukuha naman ang magayon ilang sa itong mga pangalan. So ikaw ay si Rita, Lourdes, Teresita, Rogelio, Bulodoy, Tantor, bahala ka mag-isip, pero ilalamig dito. Tamali mga pagrutuman ka mo, ang presensya ng kaguragan sa itong mga pangalan. God will always be there and will always be there in our midst, in our whole being. God is gracious. God gives us what we do not deserve. And on December 25th, we will reminisce once again that most gracious act of God of sending a Savior we do not deserve, for sinful we are. And His name is Jesus, which meaning is God saves. Ang Diyos na nagliligtas na kailangan na sa kaibuhan niya ito na ipagpasalamat kasi ikaw pa. Matitog po ang tubos.